Hi guys, welcome back to my channel, and before we start, please help me to reach 1,000 subscribers by clicking the subscribe button and notification bell down below. Thank you so much. Hi guys, welcome back to my channel, and this time wala mo ng gaming. So, makikita niyo yan sa pag in-open yung channel ko. So ngayon, gusto ko sanang makatulong sa ating mga kababayan na paano magkaroon ng trabaho sa bahay lang. Mahirap kasi kung sa bahay lang tayo tapos wala tayong masyadong skills para magamit natin sa ating paghahanap ng trabaho. So ngayon may ituturo ko sa inyo, mga beginner's guide lang naman. So 8 things that I'll teach you for your work from home job hunting. So una kong ituturo sa inyo is yung pagdi-design gamit yung Photoshop. So yung Photoshop nito free na lang to for download. Basta hanapin mo lang siya sa internet, magagamit mo na siya. So, web designing, siyempre, yan yung minsan hinahanap talaga yan ng mga employers. Gusto nila marunong ka mag-design. Siyempre, kung marunong ka mag-design, kaya mong gumawa ng logos, brochure, flyers, etc. So, parang complete package dapat yan para yung paghahanap mo ng trabaho hindi ka nag-aalanganin. So, itong tuturo ko pa is yung InDesign. So, yung PDF ngayon is madalas nakikita niyo yan. Madali yan ma-access kahit saan. Tapos, paano ba ginagawa yan? So, ituturo ko rin yan gamit ang InDesign. So, pangatlo, yung WordPress. WordPress naman madaling gamitin din to kung meron ka ng basic knowledge. So, madali lang itong i-install. Tuturuan ko rin kayo paano install at paano gamitin yung themes. O kung gusto mo, gagawa tayo ng sarili nating themes kasi yung themes kasi binibili yan at medyo mahal kung hindi tayo masyadong kumikita. So, yung pag-install ng plugins, madali na kasi halos yung ibang plugins free So, kailangan i-ano mo lang naman, i-upgrade. Then, yung PHP programming, meron din akong konting knowledge dito, pero basic nga lang. Pero baka meron mga programmers dyan na makakita ng video ko at may enhance pa nila yung pagiging programmer. May SQL database, importante rin to dahil dito ini-store yung mga informations ng mga clients, users, or members. Diyan nilalagay yan. Siyempre, kailangan i-connect mo yan sa internet and sa website mo para magamit mo ng maganda. Then, siyempre ngayon, yung in-demand ngayon, yung mobile responsive. Dahil maraming gadgets na ngayon Yung tablet, iPad, cellphone na iba-iba yung size, isa malaki, isa maliit, pero dapat responsive yan dahil mabubusit yung titingin sa website mo kung hindi maganda, hindi responsive. Tuturo ko rin yung mga basics niyan para magamit nyo sa pag-a-apply nyo. Isa rin yan sa mga skills na hinahanap ng mga employers. Then Adobe Animate or Flash Animation, dati yan ganyan, Flash Animation siya. So, magagamit niya sa presentation ng website. Nagpapaganda rin kasi yan para makakuha ng mga kliyente. So, yung video editing naman, may knowledge din ako dito. Gamit yung Adobe Premiere. Siyempre, sa mga YouTubers yan. At kung gusto mo maging YouTubers, kailangan marunong ka mag-Adobe. Mag-edit ng video. So, para habang beginner ka pa lang, hindi ka muna mag-hire ng ibang tao. Ikaw muna ang gagawa. So ngayon, hindi ko na patatagalin. Umpisahan na natin kung paano ba gamitin yung Photoshop CS6. Okay, umpisa na tayo. Una natin gagawin is paano tayo mag-design ng website. At gagamitin lang natin itong tools na to itong nasa side ito. So mag-new document tayo.
Okay, madalas sizes ng website is 1920 pixels by 1500. So standard na to, kumbaga depende yan sa pag in-slices mo na yung mga gusto mong kunin dito sa mga na-design mo. Ayun, rename lang natin to by first design. Okay, okay na tong white background, and hit mo lang yung okay. So, una natin gagamitin dito is itong marquee na may shortcut na M. Okay, letter M. Then drag natin dito. Okay, then press mo lang yung new layer para hindi siya didikit dito sa background. Dahil para na i-drag mo at na ililipat-lipat mo, napapalitan mo rin yung color. So press natin tong gradient tool or paint bucket tool. So kukulayan niya yan. Pagkakulay niya, so kailangan may logo ka dito. So ano ba yung magandang logo? Siyempre depende yan sa company na napasukan mo, yung nag-hire sa'yo. So ngayon gagamitin ko muna yung logo ko. Okay, yung logo na to ginawa ko rito dito. Isa-isa ko, lagyan ko lang ng konting arte, so mukha na siyang logo. Okay, transform mo lang to para liliit siya. Para maging proportional naman, press mo lang yung shift dun sa keyboard mo, then drag mo lang siya, lipat-lipat mo lang sa magandang pwesto. Pero madalas naman nasa left side ng screen dito nilalagay yung logo. So, maglagay pa tayo ng konting border dito. Ano ba siguro color light gray or darker gray pa. Okay, so, depende yan sa taste ng color na gusto mo. Basta pipili ka lang kasi kukunin mo lang siya sa logo, kung ano man yung color ng logo, gamit yung dropper na yan, yung nakikita nyo sa screen. Okay. So syempre meron ka ng header. Madalas kong ginagawa yung header or and then footer, tsaka na yung sa gitna kasi para nakikita ko na yung nabivisualize ko na yung itsura niya pag natapos. So nagawa pa tayong layer dito. Kita natin ng color black, then yung gradient, letter G, mabilis. Put mo dito. Pwede mo palitan yung i-rename itong label niya, so yung footer black, para pagka gusto mo siyang kunin. Ito layer 1 siya, so pag madami yun, isa puro layer 1, nakakalito na. So leather light gray, pale gray. So ito naman layer 3 to, border na lang. Ito yung logo natin, hindi siya pa lang naman. Tingnan natin ito na logo. So ngayon, dito kasi sa side na to, madalas nilalagyan lang ito ng banner. Yan. So there again. So may mga sizes yan. Kumbaga, kung ano yung required na sizes na sinabi ng pagiging boss, yan yung nalagay nyo dyan. So ngayon, nag-i-estimate lang tayo ng sizes. Okay? Then, siyempre kailangan may menu. So, yung menu natin medyo dapat maliit lang para hindi masyadong agaw pansin, kumakain ng space. Siguro itong color na maganda, katulad dun sa color ng logo natin. So, pwede mo pang i-brightness to. Pwede mo gamitin itong opacity para kukunin niya yung sa likod na ng background. Pero pwede rin diretso dito sa image. That's brightness. Pwede yung i-bright. Okay? So
zoom in natin ng konti. 50% ito. Okay, let's put labels. Natin home, madalas yung home. Tapos ang font natin is Montserrat. Yan yung font na ginagamit madalas kasi meron siyang Google font yan. Pag nag-CSS ka na. Pagkita mo lang ng space dito. Or kung ayaw mo ng ganun, pwede mo siyang i-duplicate. Duplicate mo yung layer. Okay. Then, i-drag mo na siya dito. Or using the shift and the right arrow. Kung ayaw mo lang, pwede mo siyang ibuhatin, i-drag mo siya. Okay. I-drag ko siya ganyan. So, dapat pantay-pantay. So, para maging pantay-pantay, kailangan mo ng ruler. Press mo na yung Ctrl R. Ayun. Kukunin mo yung line dito. So, drag mo papunta dito. Para makita mo na okay, pantay pala sila. Okay, about us. Dito po sa company. Duplicate natin ito ulit. Pagka-duplicate mo, i-drag mo lang siya o i-move mo lang siya. Thank you. Pricing. Okay. Dito yung pataas. Okay. Minsan, diba, naglalagay mo na ng testimonials para medyo mapaniwala yung mga client or mga buyers. Madalas yan yung ginagamit. Pero depende yan sa demand ng magiging boss mo or papagawa sa'yo. Sa ngayon, medyo hindi siya pantay-pantay yung alignment. Pwede mo click ito, select mo natin yung mga text. Meron dito alignment para i-distribute niya yung spaces. Kasi i-distribute niya yung spaces. Kung hindi siya maganda tignan, pwede mo pa rin i-select yun. Hindi talaga siya magandang tignan. Ano lang siya sa dati. Kung i-edit ko pa, tatagalan tayo. So ngayon, i-manual na ko na lang. Mag-a-adjust. Yan. So meron na tayong header. Pag hindi mo na kailangan tong guide na to, alisin mo muna siya, balik mo muna siya sa ruler. Meron na tayong header na mayroong banner. Punta na tayo sa footer. So, ito yung footer, itong nandito sa taas niya. Pwede mo i-drag. Baba natin dito. Okay. So, minsan kasi itong footer na to, dalawa yung layer niya. Pwede ka pang gumawa ng ibang color. Yan. Medyo darker pa. Gamit ang paint bucket tool. Yan. Okay, meron ka ng footer. Lalagyan mo lang yan ng mga text. So, dahil sa pwede natin i-adjust to, then gamit yung pre-tool or pre-transform. Yan. Yan, i-adjust natin yung height nito. Tapos, pwede na natin lagyan ng text. Dalas naman kasi ginagamit dito is sitemap. Sitemap, address, tapos yung email. Kailangan i-delete mo lang yung mga text na yan.
hanap ka lang ng magandang font sa internet, gamit yung Google Fonts. So, mas madali kasi silang mag-load pag ginamit mo yung mga Google Fonts sa internet. Hindi sila nagpapabagal. Siyempre, importante yung SEO para mag-rank yung yung website na gagawin mo. So, dahil meron ka ng header at saka footer, syempre dito naman tayo sa gitna. Okay? So, basic lang naman yung ituturo ko ngayon. At itutuloy natin to pag gusto natin talagang pagandahin pa. Ngayon, tinuturo ko lang kung paano ba mag-design ng website. Okay? Nahanap tayo ng picture. Gamitin natin itong picture ng anak ko na mahilig siyang tumingin ng mga may kotse. So, let's say yung website na ginagawa mo is kotse yung niya, binibenta niya. So, kukuha lang tayo ng picture ngayon. Dahil temporary lang naman. So, put natin dito muna tayo. Maliit siya. Hanap pa tayo ng medyo malaki. Okay. So, yung tandaan natin na pag maghahanap tayo ng picture, kailangan license. Dahil ayaw natin mademanda yung boss natin. Dahil sa naging sloppy tayo. Nagpapaya tayo. Okay. May natong picture lang. So, kailangan may picture. Siyempre, may title. Ano ba yung title na ito? Depende yan sa gustong ipagawa sa'yo. Yung lagi may title, kailangan maganda, malaki, readable, para hindi masyadong mahirapan magbasa yung mga readers natin. Siyempre, may konting description sa baba. At ito yung ililiit natin ng konti na hindi pumapantay sa title. Okay. Pwede natin ibahin yung color by selecting them all. And ibahin natin ng konti. Like, medyo dark gray muna siya. Okay. Ayan. So, ngayon, ito lang muna yung di-design natin. So, diba, meron pang inalagay na sidebar dito. So, kung marami talagang content, lagyan mo lang ng vertical rectangle dito. So, lagay mo lang siya sa bandang ilalim para hindi niya sasapawan yung ginagawa nating design. So, the lighter gray naman ang gagawin natin. So, gamit ang Make Bucket tool. Okay. Meron ka ng sidebar dito. Ito yung nilalagay yung kunyari. Yung gumawa ng search. Lagay ng search. Ito mo yan ilalagay. Depende yun kung gaano ka talaga ka-artistic. Madalas white lang naman yung search eh. Okay. Itong search na to, importante ito pag marami ka ng content. At ayaw mo mahirapan yung visitors mo. Okay. Gusto mo lagyan ng button, square lang dito, rectangle square dito, o rectangle lang. Okay. Pag hindi mo masyadong nakikita, zoom in mo lang. Gamit itong yan, itong zoom na ito. Hindi mo siya i-liit. O, zoom out. Zoom out. Zoom in. Click mo lang siya. I-layer natin to. Papalitan natin, sabihin natin color black. Kasi ang theme niya is black and hindi
ang gusto niya color ng client. So, dapat susundin mo yun. Or kung talagang at magaling ka na mag-design, mag-decision ka na kung ano ba magandang design. Okay, kung traffic tool. Nalagyan lang natin ito ng label. Submit. Yan. Depende yan kung gaano kagagaling mag-design talaga. Pero ngayon, tinuturo ko lang kung paano gamitin itong Photoshop at paano natin gagawing live itong website natin. Itong gagawin natin website na ito gamit ang CSS, HTML. Siyempre, dapat responsive. So, ngayon, nag-layout muna tayo na gamit itong Photoshop. At pwede natin itong mapakinabangan habang tayo ay nasa bahay, nagpa-practice para pag okay, na-hired na tayo. Ay, meron tayong alam at hindi tayo nangangapa, di ba? So, magandang mag-practice muna tayo sa bahay habang nag-a-apply tayo ng trabaho. Na-enhance natin yung ating skills kasi importante na meron tayong kargada kumbaga at hindi tayo nag-aalinlangan. At hindi tayo mahahawa sa sakit at nandito lang tayo sa bahay. Kumikita na tayo at tayo ay healthy pa rin. Siyempre, ito naman ang inuuna natin. So, ngayon, hanggang dito muna ako at salamat sa panonood niyo at sana na natulungan ko kayo kahit sa ganitong paraan. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ano lang naman ito para sa susunod na paggawa ko ng video, agad-agad makikita niyo. Siyempre, click niyo lang yung button, notification button or bell. Okay? Bye! Thanks for watching. If you enjoy my video, please subscribe, leave a comment, like and share, and see you on my next video. Bye.